Rehabilitasyon naman po ng Busuait Water Impounding Project po sa Bacnotan, La Union na nasa huling hakbang na po na matapos ang pinsala ng bagyong Emo. Para sa detalye ng regional report na yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Nasa huling yugto na ang pagsasais ng Busuait Small Water Impounding Project o SWIP sa Bacnotan, La Union matapos itong masira ng hagupitin ng bagyong Emong noong Setyembre ng nakaraang taon. Personal na sinuri ng lokal na pamalaan ng proyekto noong Mayo 13 kasabay ng koordinasyon sa Department of Agriculture, Bureau of Soil and Water Management o TAPSWM upang matiyak ang tuloy-tuloy na rehabilitasyon ng pasilidad. Ayon sa ulat, patuloy ang pagtatrabaho sa nasirang earth dam na inaasang muling magsisilbing mahalagang supply ng tubig para sa irigasyon ng mga sakan sa lugar. Nagsagawa rin ng pulong ang Busuait Small Water Irrigation System Association o SWISA kasamang mga kinatuan ng dalawang tangkapan upang pag-usapan ang kahandaan sa muling operasyon at pamamahala ng pasilidad sa oras na matapos ang rehabilitasyon. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Edwin Mero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.